Bibili ka ba ng Suzuki cars at naghahanap ka ng mababang down payment, mababang monthly amortization, at malaking cash discount, at madaming freebies ang gusto mo, at halos wala ka ng ibang babayadan sa car dealer sa pagkuha mo ng sasakyan? Hanapin mo ako dito sa Guard on Duty o kaya dito sa showroom duty namin. Ako pala si Ramel Gonzalez, Sales Manager, Suzuki Auto Caloocan Branch. 15 years na po ako dito sa Suzuki Auto Caloocan Branch. Hanapin mo po ako dito. Ako lang mismo nga hanapin mo. Wala nang iba para ibibigay ko ang lahat ng gusto mo. Ayan o, sabi ko sa inyo, pag ako po yung sales manager na hinanap mo dito, wala at hindi ka magsisisi talaga sa lahat ng mga gusto at previous na gusto mo po. Ibibigay natin yan. Tawagan mo lang po ako, hanapin mo lang pangalan ko, at mananalo ka sa lahat ng gusto mo.